Magandang araw mga ka-Buildrite. Dito sa segment na to, malalaman natin kung bakit kailangan natin gamit ng skim coat, paano pumili ng tamang skim coat, at paano ang tamang paraan na pag-apply ng skim coat. Years ago, ang paraan ng mga contractors para mas smoothen ang mga pader ay paggamit ng mga purong semento. So ano ba ang mga disadvantages of using yung purong semento? So number one, tulad ng sinabi ko sa inyo sa dating mga episode, hindi didikit ang old to new concrete. So meaning, hindi maganda ang addition ng purong semento sa old na concrete natin. So next, hindi rin maganda ang flexibility. So meaning, ang tendency ng using purong cement sa pang-finishing ay may tendency siya mag-crack. And lastly, ang pinakaayaw natin sa lahat ay kailangan pa natin mag-antay ng 28 days bago natin pinturahan ang ating mga pader. Kaya na-develop ang skim coat. So ano ba ang pinaka-advantage ng skim coat? Possible, ang tanong niyo rin, ano ba nga ba gawa ang skim coat? So ang skim coat kasi basically ay gawa rin sa semento ng pwedeng white cement or gray cement na dinagdagan lang natin ng mga addition promoter para pumapit ang skim coat sa semento without using any bonding agent. So minsan nagkakatalo dito sa skim coat ay gaano ba karaming addition promoter ang kailangan natin gamitin. So dyan nagkakaroon ng difference ang isang magandang skim coat at isang hindi masyado maayos na skim coat. Ano ba mga advantages ng paggamit ng skim coat? So una, it's ready to use. Pwede mo na siyang applyin agad without using any bonding agent. Ang maganda rin dito ay, of course, hindi siya nakaka-crack dahil medyo flexible po ang skim coat. And of course, ang pinakamaganda sa lahat, after 3 days, pwede na natin pinturahan ang ating mga pader. Yung isa sa mga dating kagawian din natin ay yung paggamit ng neutralizer or tinatawag natin ay paglalason. Okay? Kasi ang neutralizer ay gawa sa acid. Ang tendency ng acid ay gawin niyang acidic yung ating mga semento or ating mga konkreto. So alam naman natin ang konkreto ay naturally basic or nasa alkaline siya. Pag ginawa natin siyang acidic, ang nangyayari dito, dinidisplace ng acid yung tubig sa konkreto. So dito, nagkakaroon siya ng early hydration, meaning nadidisturb yung tamang curing time ng semento. Thereby, it weakens the concrete. Dito nagkakaroon ng pagpupulbos ng konkreto or dito nagkakaroon ng cracking ng mga konkreto. So that's why we do not recommend. And of course, pag gumamit din tayo ng neutralizers, ang tendency niya rin is to corrode yung mga bakal natin sa konkreto. Next, ang pag-usapan naman natin, paano nga ba ang tamang paraan ng pagpili ng skim coat? Sa pagpili ng tama or magandang skim coat, kailangan natin i-consider yung dalawang aspeto niya. One is the wet mortar properties, meaning kapag basa ang skim coat habang hinahalo natin. At yung isa naman ay yung dry mortar properties niya, meaning kapag tuyo na yung skim coat, ano ba dapat ang properties na dapat niyang taglay? So simulan natin sa wet mortar properties. Sa wet mortar properties, dapat number one ay maganda ang kanyang workability. Okay, so dapat madali siyang hagurin, madali siyang i-mix ng worker natin para hindi nakakapagod para sa ating worker. So number two, dapat maganda din yung smoothening time para may time siya para marabaho yung pag-smoothen ng ating mga walls. Thirdly, dapat maganda rin yung pot life, meaning yung pot life niya is may enough time siya. Kung naghalo tayo ng isang balde, may enough time para pwede pa natin gamitin. Okay, ayaw natin ng sobrang bilis at ayaw din natin ng sobrang tagal. With regards naman sa dry mortar properties natin, pag tuyo na yung ating skim coat, ano ba mga properties na hinahanap natin? So number one, dapat maganda yung addition niya sa substrate. So number two, dapat maganda rin yung addition niya sa pintura na ilalagay natin. Maganda rin dapat ang kanyang abrasive resistance, meaning yung abrasive resistance niya kapag nagliliha siya, after niya magliha, hindi magpupulbos ang ating skim coat. So dapat maganda rin yung water resistance niya. So dapat dumaan siya sa water absorption test kasi ang ayaw natin later on kapag nagkaroon ng crack yung pintura natin, so sisipsipin niya yung mga tubig and then dito magtatanggal yung mga pintura natin. So ayaw natin yon. And then dapat maganda rin yung kanyang compressive strength. Actually, may mga chances na mabangga natin yung pader natin at ayaw naman natin nadudurog yung pader natin dahil pangit ang compressive strength ng skim coat. Okay, ngayon ang skim coat kasi hindi kasi basta-basta ang ginagawa sa totoo lang, no? Dahil ang skim coat nag-undergo ng maraming klaseng test. Unfortunately, dito sa Philippines, wala tayong standard sa skim coat.
So dito sa Buildrite, binabuti na lang namin gamitin ang European standards in testing yung tamang skim coat. Okay, ano ba yung mga test na ginagawa namin dito sa Buildrite para magawa namin ang tamang skim coat? So number one, what we do is we do the compressive test, we do the tensile adhesive test, the weathering test, we also do the water absorption test, and lastly, we also do the abrasive test. Ito yung mga test na ginagawa natin sa lab. Marahil marami nagtatanong kung ano ba ang tamang paraan ng pag-test sa site. Ang isang paraan na pwede natin gamitin na acceptable ay using the cross-hatch test or the X-cut adhesion test. Paano ba natin ginagawa yung cross-hatch test? Okay, ang gagawin natin is after mo mag-apply ng skim coat, no? And then mag-apply tayo ng emulsion paint, okay, or the latex paint. And then after 7 days of na standard condition, meaning standard condition sa labas o kung sa loob ka din sa loob. So after 7 days na to, is magagawa tayo ng X na cut using a cutter. Okay, after nun, maglalagay tayo ng tape. Okay, paglagay natin ng tape, ihilahin natin yung tape. Kapag sumama ang pintura, pangit po yung skim coat natin. Dapat, paghila ng tape, walang sumamang pintura. Bago namin pakita kung ano ang tamang paraan ng pag-apply ng skim coat, gusto ko muna i-share sa inyo ano ba yung mga madalas na common mistake ng mga workers natin sa job site. Ang isa sa pinaka-common mistake ng mga workers sa job site ay using spatboard. Minsan, ang spatboard ay kumukuha lang sila ng plywood, tapos doon na sila nag-mix and then ina-apply. Okay, so bakit hindi siya pwede? Remember, ang skim coat natin has only a very minimal amount of adhesion promoter. Okay, using a spatboard, possible hindi natin ma-mix ng maayos. So kapag hindi natin siya na-mix na maayos, diyan yung nagkakaroon ng mga problema sa pagpupulbos o sa pagkakapak or sa mga debanding. So kaya ang dapat, ang tamang paraan ay gumamit tayo ng isang malinis na balde or timba. Doon gagamitan naman natin ng electric paddle mixer para maganda ang paghalo ng ating skim coat. Kailangan nyo rin pansinin yung tamang tubig na nilagay. Definitely, huwag kayong gagamit ng maduming tubig. So ang tamang ratio ng mixing ng tubig ay 6 liters of water for every 20 kilos of skim coat. So isa sa madalas pang error at tinatanong sa amin bakit nagpupulbos ay ginagamit ng mga workers natin or ng even mga contractors natin ay yung skim coat sa pag-build up ng kanilang mga pader. Kaya nga siya tinawag na skim coat dahil it is a smooth weathering mortar, meaning pang smoothen lang siya, hindi niya purpose para mag-build up. So ang pinaka-maximum na thickness na pwede lang gamitan ng skim coat ay ang 4 mm. Anything more than 4 mm will cause it to become powdery or nagpupulbos or possible yung cracking. Ngayon, ang tamang paraan kung gusto mo mag-build up, we suggest using Buildrite Putty Master. It's an emulsion-based na putty for building up your walls. Pero you can also use the skim coat, but what we recommend is use first apply 4 mm and then after 24 hours, you can again apply another 4 mm and another 4 mm kung kailangan pa. Lastly, pwede bang gumamit ng skim coat after na ma-applyan ng emulsion paint? Okay, definitely hindi pwede. Okay, hindi nyo pwedeng gumamit ng skim coat after na malagyan na ng emulsion paint dahil ang skim coat kakapit lang sa mga cementitious na substrate. So ngayon, para mas lalo natin maunawaan at maintindihan ang tamang pag-apply ng skim coat, panoorin natin. Ayan, hopefully medyo naliwanagan na kayo. Just for your information meron din tayong skim coat na hydrophobic. Ito yung Buildrite to Feel 804. This is a water repellent na skim coat. For customers who are in a budget,
na gusto nyo medyo makinis at maganda rin yung pader natin, you can use this. You don't need to apply waterproofing anymore or you don't need to apply a paint anymore. So pag-apply mo ng To Feel 804, siya na yung finish mo. Hopefully, we were able to make it clear sa inyo kung ano ba ang mga tamang paraan ng paggamit ng skim coat at ano ba ang tamang paraan din sa pag-test ng isang magandang skim coat. Again, this is Derek Tan, magtanong para sigurado.